Love Stories. Love Stories. Sa buhay natin ay nakagagawa tayo ng mga pagkakamali. Ngunit hindi ibig sabihin ay masama na tayo at minsan sa paghahanap natin ng tunay na kaligayahan ay nagiging desperado tayo. Ikaw kapuso, kumusta ka? Masaya ka ba? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa tulad kong avid listener ng programa ninyong Barangay Love Stories. Tawagin niyo na. Bukod sa madalas kong pakikinig sa radyo tuwing tanghalian ay pinagkakaabalahan ko rin po ang maliit kong tindahan na may sariwang karne at gulay. May frozen products at lutong ulam dito sa barangay namin sa Mandaluyong. Matagal ko na pong pinag-iisipan kung ibabahagi ko ba sa inyo ang kwento ng buhay ko pero sa huli ay naisip ko na bakit hindi. Lalo na kung pwede itong makapagdulot ng aral at inspirasyon lalo na sa mga kapwa ko magulang. Papa Dudut, meron po akong anak na babae, si Lauren, na isinilang ko noong 19 years old pa lamang ako. At aaminin ko na mapusok po talaga ako at swail noong kabataan. Kaya nga hindi katakataka na maaga kong nabuntis kahit na kakatungtong ko pa lamang sa kolehiyo. Nakikinig ka ba? Bakit pataas-taas pa yung kilay mo? Aba, umiirap-irap ka pa? Gusto mo bang dukutin ko yung mata mo? Dukutin ang mata? Wala naman po akong ginagawa rito ah. Oo nga, wala. Parang wala ka namang naiintindihan sa mga sinasabi ko. Sige nga, ulitin mo mula sa umpisa. Grabe naman po kayo. Kita mo na? Sinasabi ko na nga be. Ikaw talaga kapag pinagsasabihan kita, lumilipad sa ibang planeta yung utak mo. Sino po ba kasi ang gustong makinig sa paulit-ulit yung sermon, ma? Kaya wag niyo po akong sisihin kung mas gusto ko na lang mag-imagine ng kung ano-ano para lang hindi mapakinggan yung mga sinasabi niyo. Inamin mo rin na hindi ka nga talaga nakikinig. Sayang lang ang laway ko sa iyong bata ka. Hindi niyo ba alam na nakakainis kayo? Anong sinabi mo? Napaka-uwi niyo po kasi. Lagi niyo na lang sinasabi sa akin na wag akong magbo-boyfriend dahil bata pa ako. Na baka mabuntis lang ako ng maaga tapos hindi ako makapagtapos sa pag-aaral. Ano bang mali sa mga yon? Sinasabi ko mga bagay na yon dahil ako ang nanay mo. Mas alam ko ang lahat kesa sayo. Kaya nga dapat pakinggan mo ko imbis na magreklamo ka dyan. Yung ibang mga anak nga pariwara ang buhay dahil walang magulang na gumagabay. Gusto mo bang matulad sa kanila? 20 years old na po ako, ma. Hindi na ako teenager para pagsabihan nyo ng ganyan at tratuhing bata. Siyempre alam ko na po yung mga limitasyon ko. Alam daw. Pero ano yung nababalitaan ko sa nanay ng kaklase mo na panay ang sama mo raw sa mga lalaki dun sa school nyo? Sige nga, yan ba ang alamang limitasyon? Sumasama lang ako sa kanila pero hindi ibig sabihin may ginagawa na kaming milagro. Ano ba naman kayo, mama? Ganyan ba tingin nyo sa akin? Pakawalang babae? Hindi naman sa ganun, anak. Kaya lang kasi... Saka kailan pa po kayong nagka-oras para makichismis tungkol sa buhay ko? Sa pagkakatanda ko kasi, busy kayo masyado sa trabaho nyo. Di ba nga mas madalas pang nasa opisina kayo kaysa sa bahay? Tuwing araw ng linggo, puro naman pagtitinda ang inaasikaso nyo. Kung hindi ako magtatrabaho o magtitinda, anong kakainin natin? Sige nga, ha? Saan ako kukuha ng pang-tuition mo sa college? Sabihin mo nga! Alam mo, imbis na nagrereklamo ka na wala akong panahon sa'yo, abay bakit hindi mo na lang kaya ako tulungan? Lalo na kapag wala ka namang klase. Para kahit naman papano maging kapaki-pakinabang naman ang oras na sinasayang mo sa ibang bagay. Grabe, malala na talaga kayo, ma. Ultimo anak nyo, pinag-iisipan nyo ng hindi maganda. Ano po bang palagay nyo sa akin? Katulad nyo nung kabataan nyo? Anong sinabi mo? Bawiin mo yun, Lauren. At bakit? Kasi totoo. Ayaw lang kitang mapahamak, anak.
Huwag po kayong mag-alala, hindi ko kayo tutularan. Mag-aaral ako ng mabuti, magtatapos at hindi magpapabuntis katulad ng palagi niyong sinasabi. Napakapalasagot mo talaga! Kung wala na po kayong sasabihin, pasok na po ako sa kwarto. Inaantok na kasi ko, maaga pa ang klase ko bukas. Good night, Mama. Loren! Hoy! Bumalik ka nga rito! Hindi pa tayo tapos mag-usap! Ay! Napakatigas talaga ng ulo! Mahirap po ang buhay namin kahit na may trabaho pa noon sa isang pawn shop bilang security guard ang tatay ko. Habang mananahi naman, buntis ako nang hindi pa nakapagtatapos sa college ay kitang-kita ko ang disappointment sa mga mata ng mga magulang ko, Papa Dudut. Naging malaking dagok din po na hindi ako pinanagutan ng ama ni Loren. Kaya aminin ko na kinain din ako noon ng labis na lungkot at depression. Pero sa kabila ng lahat ay binuhay ko ang anak ko, Papa Dudut, at muling nagbalik sa pag-aaral upang makapagtapos. Fast forward, nakapagtrabaho naman po ako sa isang pribadong kumpanya, Papa Dudut, dito sa Quezon City. Pero dahil hindi sapat ang kinikita ko para matustusan ang pangangailangan ng anak ko, kung kaya kumayod pa ako ng kumayod. Nandyan yung nag-reseller ako ng iba't ibang produkto tulad ng pagkain, damit o makeup. Nagtitinda rin po ako ng lutong ulam sa opisina namin para makadagdag kita. Nang mga panahon na yon ay 3 taong gulang na ang panganay ko nang magkasunod na namatay sina nanay at tatay. Kaya nga sa akin na rin po naatang talaga ang pagiging magulang, hindi lang sa sarili kong anak kundi maging sa 3 ko pang nakababatang kapatid, Papa Dudut. Napahiya kaya ako kay Tristan, nakakainis naman kayo. Aba, ano bang ginawa ko? Maayos ko naman tinrato ang boyfriend mo, di ba? Ano bang problema? Walang maayos doon kasi kung makatanong kayo kay Tristan, daig niyo pa ang pulis. Ano bang akala niyo dun sa tao? Walang mabuting intensyon kung ba't ako niligawan? Paano ko malalaman kung hindi ko siya tatanungin, di ba? Tsaka masisisi mo ba ako? Wala akong kaalam-alam na may boyfriend ka na pala. Kasalanan ko ba yon? Sa ganda kong to, maraming nagkakandara pa naman ligaw sa akin. Aba, at talaga nangangatwiran ka pa, ha? Pero naiintindihan mo ba talaga ang punto ko? Kung bakit ako nagkakaganito? Ay naku, pwede ba mama? Kumalma nga lang kayo. Nagka-boyfriend lang po ako, hindi pa ako buntis. Kahit talaga kailan, napaka-OA nyo. Nag-aalala lang ako para sa'yo. Malaki na po ako. Alam ko na ang tama at mali. Sa pag-aaral ko ang priority ko. Nagkataon lang na gusto ko nang sagutin si Tristan dahil napatunayan naman niya na mahal niya ako. Masama ba yun? Palibasa, hindi niyo yun alam dahil iniwan kayo ni Papa. Pabihin mo sinabi mong yan, Loren. Sumasobra ka na talaga. Bakit po ba kasi di niyo na lang ako hayaang maging masaya? Kami ni Tristan, suportahan niyo na lang kami imbis na nagpapakakontrabida kayo dyan katulad ng sa mga drama sa TV na palagi niyong sinusubaybayan. Sige kayo, baka lalo kayong magka-wrinkles niyan. Alam mo, buisit ka talagang bata ka ha? Minsan napapaisip ako kung kanino ka ba talaga nagmana. Ah, malamang! Doon sa tatay mong siraulo! Grabe naman po kayong magsalita! Baka nakakalimutan nyo anak nyo akong dalawa. Kung may pinagmanahan man ako na ugali ko, sa inyong dalawa lang yon. Pero tulad nga po ng sinabi ko nun sa inyo, magtatapos ako ng pag-aaral at hindi ako magpapabuntis ng maaga kagaya nyo, Mama. Kaya kung ako sa inyo, hindi ko nasasayangin ang laway ko sa kakasabi sa akin ng mga bagay na matagal ko nang alam. Nakakarindi na kasi. Hindi naman ako bobo. Honor student nga ako nung elementary at high school eh. Tapos kontratuhin niyo ako dahil ko pa yung no read, no write. Kakairita. Pinagsasabihan lang kita dahil ayoko makita kang magkamali sa mga desisyon mo sa buhay. Tapos ang dami mo nang sinabi. Ang arte-arte mo pa. Ay naku ma, iwan ko sa inyo. Sa susunod hindi ko na dadalhin dito si Tristan. Para tuloy ayaw ko na rin umuwi dito. Subukan mong wag umuwi rito. Sinasabi ko talaga sa iyo, Loren. Hahanapin talaga kita kahit saang lupalo pa kayo magpunta ng boyfriend mo. Kaya umayos ka. Wow, pulis na? Secret agent pa? Kanya ba nagagawa ng puyat, ma?
Itulog niyo na po kaya muna yan. Baka sakaling mahimasmasan kayo. Masyado kayong nag-aalala sa mga hindi pa nangyayari. Ayan tuloy, kayo rin ang nasistress, tapos dinadamay niyo pa ako. Alam niyo, kung aburido na kayo sa buhay, huwag niyo na akong idamay. Baka maaga rin kasi kung malosyang katulad niyo. Lindy ka talaga bata ka, napakabastos mo ah. Ang ingay niyo po kasi, ma. Para kayong inahing manok, putak kayo ng putak. Mapaumaga o gabi, hindi na kayo napagod. Nakakaloka. Habang lumalaki ang anak kong si Loren ay nakikita ko ang sarili ko sa kanya, Papa Dudut. Yung bang ugali ko noon na palasagot o mahilig mga tuwiran sa magulang. Madahilan, mareklamo at hindi makontento. Kaya nga nakaramdam din ako ng matinding pag-alala sa ikabuturan ng puso ko matapos ipakilala ni Loren sa akin ang boyfriend niya ang si Tristan. Lalo pat hindi pa siya noon nakapagtatapos sa kolehiyo. Pero unti-unti rin pong nawala ang pangamba ko na ang kalaunan ay makilala ko ng husto ang nobyo niya. May kaya ang pamilya ni Tristan, Papa Dudut. Engineer ang tatay niya samantalang may maliit na butik ang nanay niya. Naisip ko na kung siya ang makakatuluyan ng anak ko ay hindi na nito kailangang ireklamo pa sa pagmumukha ko kung gaano hindi sumasapat sa pang-araw-araw namin ang kakarampot na pera na kinikita ko. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Matapos mawala ang mga magulang namin ay halos makalbo na ako noon sa pagtatrabaho para masustentuhan ang pagkain namin sa pang-araw-araw, Papa Dudut. Nang mga panahon na yon ay inisip ko na pasang ko na ang buong daigdig dahil wala nang katapusan ng problemang ibinabato sa akin ng langit. Ngunit sa kabila ng lahat ay pinatunayan ko sa sarili ko na hindi ako basta-basta mapadadapa ng kahit na anong pagsubok. Gayong marami na rin naman akong nalagpasan. Hindi nga nagtagal, nagkaedad at nagkatrabaho ang mga kapatid ko, Papa Dudut. Tapos ay naghiwa-hiwalay na rin kami ng landas. Sa buong panahon ng pagpapalaki ko kay Loren ay panay trabaho lamang at pagkita ng pera ang inatupag ko. Gusto ko kasi kahit papaano ay mabigyan ng maayos at desenteng buhay ang kaisa-isa kong anak. Kaya lang syempre hindi ganon naging patag ang landas na tinatahak naming mag-ina. Lalo pat nang magkaedad si Loren ay mas naging mapusok at suwail siya, Papa Dudut. Nagkamali ba ako ng rinig? Pakiulit mo nga yung sinabi mo. Ma, ano ba? Ilang beses ko nang sinabi, di ba? Ewan ko kung bakit parang hindi nyo na-absorb. Nakakainis naman kayo. Aba, ikaw pa ang may ganang mainis. Hindi ba dapat ako yung mainis? Kasi bigla mo na lang sasabihin ngayon sa harap ko na buntis ka? At sino nga man yan, ha? Ano bang klaseng tanong yan? Siyempre si Tristan po. Napakasira ulo mo talagang bata ka. Hindi ba sinabi ko na sa'yo na mag-iingat ka? O tapos ano na ngayon? Hindi ka na talaga makakagraduate ng college. Yan ang nga bang sinasabi ko sa'yo eh. Ma, anong gagawin ko? Nandito na yung bata sa tiyan ko. Ay! Ma, Hindi ka kasi nag-iisip. Napakamapusok mo. Kulang pa nga yan para magtanda ka. May pasabi-sabi ka pa noon na hindi ka tutulad sa akin na maagang nabuntis. Pero tingnan mo ang nangyari. Alam mo ba ang pwedeng kahinatnan yan? Naisip mo ba na posible ka mahinto sa pag-aaral? Kung kailan naman ilang taon na lang, makakagraduate ka na, Loren. Tapos tsaka ka pa lumandi. Pambihira ka naman, oh. Sobra naman po kayo makapagsalita, ma. Imbis na pinapagalitan o sinusumbatan niyo ko, bakit hindi na lang kayo maging masaya na magkakaroon na kayo ng apo? Nandun na tayo sa
sa apo ko nga yan. Pero hindi pa kasi ito yung tamang panahon para dumating siya. Paano na lang ang mga pangarap mo sa buhay? Ang pag-aaral mo? Loren, naisip mo man lang ba mga bagay na yon bago niyo ginawa yan ni Tristan? Ay, teka, alam na ba ng pamilya ng boyfriend mo na buntis ka? Huwag mo sabihin hindi, malilintikan talaga siya sa akin. Mama, huminahon nga po muna kayo. Talak kasi kayo ng talak eh. Hindi naman kagaya ni Papa si Tristan. Pananagutan niya ako. Abay, dapat lang. Alam na rin po sa kanila na buntis ako. At hindi katulad ng reaksyon niyo ang naging pagtanggap ng mga magulang ni Tristan sa sitwasyon ko. Minsan parang napapaisip ako kung anak niyo ba talaga ako eh. Kasi kung makapagsalita kayo sa akin, parang pinulot niyo lang ako sa basurahan. Ano bang pinagsasasabi mo? Wala ka lang tatay pero hindi ibig sabihin nun dinampot lang kita sa kung saan-saan. Kung ano-ano pumapasok dyan sa utak mo para kang tanga. Hoy, Loren ha? Hindi kita pinalaglag nung nabuntis ako at lalo na nung iniwan ako ng ama mo. Kaya dapat buhayin mo rin niya magiging anak mo. Siyempre naman, Ma! Ano bang palagay niyo sa akin, mamamatay tao? Papadudot, kahit na pabor ako kay Tristan ay aaminin ko na nanlamig pa rin ang buong katawan ko matapos sabihin sa akin ni Loren na buntis siya. Bagaman masaya dahil blessing ang bata ay hindi ko pa rin noon mapigilang matakot para sa anak ko. Paulit-ulit ko noong tinatanong sa sarili ko, Papadudot, kung handa na ba si Loren sa responsibilidad ng pagiging magulang. O kung sapat na ba ang mga payo at bilin na itinuro ko sa kanya bilang nanay niya. Pero dahil nga tuloy ang buhay at hindi naman pwedeng huminto kahit na may pinagdaraanan tayo, ay nag-decide po noon si Loren na tumira kina Tristan. At kahit na masakit na malungkot sa akin na maagang iwan ng anak ko sa bahay namin, nagpakatatag po ako, Papadudot. At pinanindigan na dapat ay pangatawanan ni Loren ang bagong responsibilidad niya sa buhay. May sa ilang buwan din pong maayos ang lahat kahit na nasa poder na ni Tristan si Loren, Papadudot. Linggo-linggo rin sila noong dumadalaw sa bahay kaya lagi pa rin naman akong updated sa pagbubuntis ng anak ko. Nang mga panahon na yon ay tumigil na muna siya sa pag-aaral para mas pagtuunan ng pansin ang lumalaking tiyan niya. Palibasa, doktor na rin ang nagpayo na bawal muna siyang ma-stress. Kaya nga nang isang beses na bumisita sa akin ang anak ko at nakita kong mangyak-iyak siya, ay doon na po ako nag-worry ng husto, Papadudot. Loren, anak, nasan ba si Tristan? Bakit parang ikaw lang ang nagpunta rito sa bahay ngayon? Ang akin lang, hindi ba delikado sa iyong lumabas-labas mag-isa? Hindi ba ang payo ng doktor mo, hanggat maaari, nasa loob ka lang ng bahay ninyo? Sobra. Ha? Parang buntot mo yon, sunod ng sunod sa'yo? May pupuntahan daw po siyang reunion nila ng mga kaibigan niya. At pinayagan mo naman. Ihayaan niyo na po. Hindi rin naman kasi kami masyadong okay nitong nakaraan. Oh, bakit naman? Anong nangyari? Minsan kasi, pakiramdam ko parang hindi na niya ako mahal. Nung una, palagi siyang nasa tabi ko na akala mo mawawala ako sa paningin niya. Pero nitong nakaraan, parang masyado na siyang abala sa ibang bagay. Wala na siyang oras sa akin, Ma. Yan ba ang dahilan ng pagtatalo ninyo? Opo. Pero alam ko naman na ako ang may kasalanan. Akong nang-away sa kanya. Normal na maaburido siya sa akin. Ay. Anak, ikaw na rin naman ang may sabi. Baka naaaburido lang yung boyfriend mo kasi para kang batang nagmamaktol dyan. Pero hindi naman ibig sabihin nun hindi ka na niya mahal. Nasa isip mo lang yun. Mahal ka nun. Ano po bang pwede kong gawin para mapigilan ko na mag-isip at maramdaman na parang binabaliwala ako ni Tristan? Dahil ba lumalaki na tong tiyan ko?
Dahil ba tumataba na ako? Hindi na ako masyadong makinis at umiitim na yung mga singit-singit ko, ganon? Ay, para ka talagang baliw. Masisisi niyo ba ako, ma? Normal pa po ba itong mga nararamdaman at naiisip ko? Normal lang na maramdaman mo yung mga yan. Buntis ka kaya emosyonal ka. Ako nga nun mas malala pa kasi totoong iniwan at hindi na ako mahal ng lintik na tatay mo. Pero kinaya ko naman ang lahat. Alam niyo, minsan, naiisip ko sana naging kasing tapang yun na lang ako. Kahit na madalas nakakainis kayo, sana katulad yun na lang ako mag-isip. Sabi kasi nila, namamana raw ng anak yung ugali ng nanay. Pero bakit parang ang hina-hina ako ngayon, ma? Emosyonal ka lang, hindi ka mahina. Tsaka wala namang masama na maging mahina paminsan-minsan. Paraan yun ng katawan natin para makapagpahinga. Para sa susunod, mas maging malakas tayo. Kaya huwag ka masyado magpaka-stress dyan, anak. Kaso hindi ko po talaga mapigilan. Ang daming pumapasok sa isip ko. Minsan umiyak na lang ako ng basta-basta. Sigurado ka ba talaga na walang ibang mabigat na dahilan kung bakit ka nagkakaganyan, Loren? Kasi kung meron, pwedeng-pwede mong sabihin sa akin, anak. Wala po, ma. Ayos lang ako. Siguro nga tama kayo. Baka nga emosyonal lang ako. Sige, sabi mo O siya, para naman kahit paano gumanda-ganda yung mood mo, ipagluluto na lang kita ng paborito mong sinabawang malunggay. Healthy din yun sa mga buntis. Talaga, ma? Ipagluluto niyo ako? Salamat, ma. Naku, alam niyo ba? Nung isang araw ko pa gustong-gustong kumain yan. Kaso wala namang puno ng malunggay dun kina Tristan. Mas masarap kasi kung sariwa sana. Kaya nga mabuti na lang at nandito ka. Tara na doon sa kusina, tulungan mo ako kesa naman magdrama ka lang dito sa sala. Kung maka-emote ka dyan, para kang mag-audition mag-artista. Kung mag-audition ako ngayon, siguradong papasa ako. Ganda ko kaya. Maganda nga, ang itim naman ng mga singit. Mama naman buntis kasi ko. Yun lang. Ibang-iba na po sa dating Loren ang anak ko na nakaharap ko ng araw na yon bagamat nakangiti siya o tumatawa. Kitang-kita ko kasi sa mga mata niya kung paano siya kinakain ng labis na lungkot at stress dahil sa sitwasyon na kinasadlakan niya ng mga panahon na yon. Naaawa ko sa anak ko, oo, pero para sa akin ay kailangan niyang matutunan ang mga bagay-bagay na kaakibat ng landas na pinili niyang tahakin. Kaya naman kahit na malungkot, mahirap at masalimuot, at kailangan pa rin niya itong lakaran. Palibasa, gano'n na gano'n din kasi ang pinagdaanan ko noong araw, Papa Dudut. Subalit nagkamali pala ako dahil pagkalipas lamang ng isang buwan, nalaglag po ang batang dinadala ng anak ko, Papa Dudut. Doon na ako nag-decide na bawiin ang anak ko sa poder ng boyfriend niya at sa bahay na ulit siya patirahin upang mas maalagaan ko siya matapos ang mga nangyari. Pero nagdaan pa ang ilang araw, nabigla na lamang ako at tila gumuho ang mundo ko nang pagtangkaang kitlin ni Loren ang sarili niyang buhay sa pamamagitan ng pagbibigti. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na, Barangay Love Stories. Pakinggan kahit kailan, kahit saan. Barangay Love Stories sa Spotify. Kinig na, kabarangay! Mabuti na lamang po dahil naabutan ko si Loren bago pa siya tuluyang mawalan ng malay tao, Papa Dudut. Pero aminado ako na matapos kong masaksihan kung paano siya kamuntikang kunin sa akin ng langit ay para akong binuhusan ng malamig na tubig. Kasabay noon ang pananayo ng mga balahibo ko. Hindi ko na maintindihan kung ano yung sinasabi ko kay Loren dahil mas nanaig na po yung iyakan naming mag-ina. Sa kabilang banda ay may punto na nagalit siya sa akin dahil dumating ako sa tamang oras at iniligtas siya mula sa kamatayan. Masakit po, Papa Dudut. Sobrang sakit na malaman na mas pipiliin na lamang ng sarili mong anak na mawala kesa sa harapin at ipagpatuloy pa ang buhay niya. Kung sa bagay, hindi ko rin naman siya noon masisisi dahil hindi madali ang lahat.
Lalo nga noong mawala sa kanya ang baby niya. Subalit higit pa roon, mas matinding kilabot ang gumapang sa katawan ko matapos aminin sa akin ni Loren ang pinakaugat kung bakit nawala sa kanya ang pinakamamahal niyang anak, Papa Dudut. Totoo ba ang mga sinabi mo, Loren? Ano bang palagay niyo sa akin, ma? Nagjo-joke, ganon? Siyempre, totoo po lahat ng yun. Oy, kaso bakit ngayon mo lang sinabi sa akin? Tsaka kailan pa to? Matagal ka na bang ginagago ng Tristan na yon? Natatandaan niyo ba nung nabanggit ko sa inyo na nagpaalam siya? Napupunta sa reunion nila ng mga kaibigan niya? Simula noon, lagi na siyang busy sa cellphone niya. Palagi siyang may kachat at katawagan. Akala niya hindi ko nakikita yung pangiti-ngiti niya kapag nakaharap sa cellphone niya. Kaya naghinala na ako na baka may mali at palihim ko nga nung kinuha at tiningnan yung cellphone niya. Doon ko nakita na may unregistered number na palaging nagte-text at tumatawag sa kanya. Kaya tinawagan ko yun. Nagulat ako kasi babae yung sumagot sa kabilang linya. Doon na ako nag-imbestiga at sinimulan ko nang tingnan yung mga palitan ng text message nila. Hindi nga ako nagkamali. Kalandian nga niya yung babaeng yun, ma. Napakawalang niya talaga ni Tristan! Tapos nung nahuli niya ako na pinakikialaman yung phone niya, nagalit siya sa akin. Sa sobrang galit nga niya, inagaw niya yung cellphone tapos sinampal ako. Ano ka mo? Pinagbuhatan ka na kamay ng ulupong na yon? Nagsorry naman siya sa akin. Sinabi niya na bigla lang siya at hindi niya sinasadya pero iyak na ako ng iyak nun, ma. Tinanggi rin niya na kalandian niya yung babaeng yun kahit nahuling-huli ko naman na siya. Hinala ko matagal na silang magkakilala at nagkita lang sila uli dun sa reunion nila tapos ayun, nagsimula na silang gumawa ng kademonyohan sa likod ko. Ang kapal na mukha ng Tristan na yan, ah! Alam naman niya na pinagbubuntis mo na yung magiging anak niyo tapos gumawa pa talaga siya ng kagaguhan? O sinumbong mo ba to sa magulang niya? Huwag mo sabihing hindi, Loren, ha? Nakiusap siya sa akin na wag nang banggitin sa parents niya yung nangyari. Naayusin na lang daw namin lahat. Gulong-gulo ko nung mga panahon na yun kaya para bang tuod na lang ako. Pero habang lalo kong sinasarili ang lahat, para namang sasabog ang dibdib ko. Hindi rin naman kasi nagbago si Tristan pagkatapos nun. Oo, gusto niyang maging maayos kami. Pero hindi pa rin naman siya tumigil sa pakikipaglandian sa babae niya. Kapal, diba? Sukang-suka ako tuwing magkatabi kami sa kama. Pero bakit hindi mo naman sinabi sa akin, anak? Sana nakasugod ako dun sa bahay ng boyfriend mo at nasuntok ko ang pagmumukha niya. Hindi ko na po naisip, May. Kasi akala ko kaya kong i-handle ang lahat. Pero nagkamali pala ako. Dahil sa sobrang stress, naapektuhan po talaga yung sistema ko. Nawala sa isip ko na meron palang bata sa tiyan ko. Palibasa, hindi ko na rin kasi nakontrol yung galit ko kay Tristan eh. Palagi ko siyang inaaway. Lagi kong tinatanong sa kanya kung saan ba ako nagkulang at kung bakit kailangan niya pag maghanap ng iba. Ang sakit, Mama! Parang pinagpira-piraso ang puso ko. Parang gusto ko na lang maglaho. Halika nga dito, anak. Ayakapin ka ni Mama. Huh? Ayos na, anak. Ayos na. Nandito na si Mama. Nung makunan ako at mawala sa akin ng baby ko, sinabi ko sa sarili ko na ayoko nang mabuhay pa. Kaya ilang araw ko rin pinlano kung paano ko tatapusin ang lahat. Pasensya na kayo kung naging mahina ako at mas pinili ko na lang sumuko. Ilang beses ko bang dapat sabihin sa'yo na walang masama na maging mahina? Pero anak, wag mo nang uulitin yung ginawa mo. Ha? Kasi ako naman ang masisiraan ng ulo kapag nawala ka sa akin. Gusto mo bang lumakad-lakad na lang ako sa kalye na walang saplot? Mama, sorry po uli ha. Naging selfish ako. Hindi kita iniisip.
Hindi ko akalain na mas madudurog ang puso ko na makita kayong umiiyak nung mga sandaling yun. Akala ko kasi hindi niyo ako masyadong mahal kaya okay lang na mawala na lang din ako. Sino bang may sabi sa'yo na hindi kita masyadong mahal? Si Tristan ang hindi ka mahal. Mama naman eh. Biro lang, anak. Syempre, mahal na mahal ka ng mama. Ha? Nag-iisang anak kita eh. Sa akin ka nang galing. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa lahat ng pangit na bagay na nagawa ko noon. Ikaw yung tama sa lahat ng mga maling desisyon ko sa buhay noong araw. Kaya wag mong iisipin na hindi kita mahal o hindi kita masyadong mahal dahil ikaw ang daan na nilalakaran ko. Ikaw ang pahinga ko mula sa mga nakakapagod na mga pagkakataon, anak. O, tatandaan mo yan, anak, ha? Hindi ko alam at wala po akong kaideya-ideya tungkol sa mga ipinagtapat sa akin ni Lauren, kaya pakiramdam ko ay malaki ang naging pagkukulang ko sa kanya bilang nanay niya, Papa Dudut. Guilty rin po ako dahil ipinagkatiwala ko siya kay Tristan kasi buong akala ko kaya siya nitong alagaan at ingatan. Subalit maling-mali pala ako. Minsan naiisip ko na kung pwede ko lang ibalik ang lahat, hindi sana mangyayari ang mga bagay na yon. Hindi sana kamuntik nang mawala sa akin ang kaisa-isa kong anak. Nang mga panahong yon ay nag-resign na po ako sa pinagtatrabahuhan ko upang mas matutukan si Lauren, Papa Dudut. Kahit na sandaling panahon lamang siya noong nawalay sa akin simula nang tumira siya kay Tristan, pakiramdam ko po ay buong buhay niya ay wala ako sa tabi niya dahil sa pagiging abala ko sa kaliwat ka ng trabaho ko. Oo, hindi sapat na dahilan na ginagawa ko ang mga bagay na yon para sa kanya dahil sa dulo mas napabayaan ko lamang siya. Kaya nga hindi na ako dapat magtaka na lumaki siyang malayo ang loob sa akin kahit na ako ang nanay niya. Dahil nga sa mga nangyari, Papa Dudut, ay humingi pa ako ng kapatawaran kay Lauren at nangako na babawi sa kanya. Mabuti na lamang dahil hindi naman ipinagkait sa akin ng anak ko ang ikalawang pagkakataon na hinihingi ko sa kanya. Alam ko na mahirap at hindi madali ang daan na tatahakin niya matapos ang pinagdaanan niya pero walang pagsubok na hindi niya kakayanin lalo pat kasama niya ako bilang nanay niya. Doon na po ako nagsimulang magtayo ng maliit na negosyo mula sa mga perang naipon ko para kahit na papaano ay may mapagpakitaan din ako. Tinulungan po ako ni Lauren ng ilang buwan bago siya nag-decide na ipagpatuloy ang naantala niyang pag-aaral sa kolehiyo. At nagbunga naman ang pagsisikap niya dahil pagkaraan ng ilang pang taon ay tuluyan na nga po siyang nakapagtapos. Bagay na noon pa man ay pangarap ko na para sa anak ko, Papa Dudut. Naglalakad sa daan, wala ka bang napapansin? Bigla-bigla na lamang nagbago ang ihip ng hangin. To, Lauren, matitisod ako sa ginagawa mong bata ka eh. Hindi na po ako bata, 27 years old na po ako. Saka kahit kailan po talaga, napaka-reklamador nyo. Kasama na talaga sa pagtitiis ang pagreklamo. Parang sinasabi nyo namang pinagtitiisan nyo lang ako bilang anak nyo. Ay nako, huwag mo na kasing takpan ang mga mata ko. Mama talaga, masyadong mainipin. O sige, ready na ba kayo? Aalisin ko na ang kamay ko ha, tapos pwede nyo nang idilat ang mga mata nyo. Ready? 1, 2, 3. Surprise! Happy birthday, mama kong masungit! May palobo at cake ka pa talaga, ha? Hindi ba sinabi ko na nga sa'yo na huwag ka nang mag-abala? Ayos na ako sa kanin at ulam, anak. Ay naku, napakamakaluma nyo talaga. Kanin at ulam? Ano bang akala nyo sa araw na to? Birthday nyo ngayon, ma. Kaya dapat mag-celebrate po tayo. Ano, nagustuhan nyo ba? Taray!
Teka, bakit naman ganyan ka ba na sumukha ko sa picture sa tarpaulin ko? Wala na kasi kung makitang matinong solo picture nyo, ma. Nung nakaraan, sabi ko kukunan kita, kaso ayaw mo. Ending, yan na yung pinakamaayos. Pinakamaayos daw. Mas mukha nga akong pinaglalamayan kaysa nag-celebrate ng birthday. Pambihira. Siguro, i-recycle mo yan para kapag namatay ako, yan na lang isasabit mo dun sa gate natin. Pwede rin po, ma, para tipid. Nakakabwisit ka talaga kahit kailan. Joke lang, mama. Huwag ka nang magalit. Siyempre, hindi ka pa mamamatay. Dahil gabi-gabi kong pinagdadasal sa Diyos na sana humaba pa ang buhay nyo. Na sana palagi niya kayong iligtas at palakasin araw-araw. Ang totoo kasi niyan, marami pa akong pangarap para sa atin, mama. At gusto ko pa kayong makasama ng mas matagal. Ako rin naman. Yun din naman ang gusto ko, Loren. Thank you talaga, mama. Kasi hindi niyo ako sinukuan bilang anak niyo kahit na may pagkamaldita at suwail ako. Naiisip ko nga na baka kung iba ang naging nanay ko, sigurado sinipa na ako palabas ng bahay at tinakwil. Na-realize ko na napakaswerte ko kasi kayo ang naging nanay ko. Oo, hindi ako naging perpektong anak. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos dahil binigay ka niya sa buhay ko. Ay, hindi rin naman ako perpektong nanay, anak. Alam mo yan, kahit na nung 20 anyos ka na, parang baguhang magulang pa rin ako. Sa sobrang desperada ko noong mabigyan ka ng disenteng buhay, abay nakalimutan na kita at napabayaan. Kaya nga paulit-ulit pa rin akong hihingi ng tawad sa'yo, Loren, anak. Tapos na yun, ma. Kung may nagawa man kayong pagkukulang sa akin bilang nanay ko, napatawad ko na yun, matagal na. Sa katunayan, kayo ang inspirasyon ko ngayon sa buhay at kung bakit ako nagpapatuloy. Akala ko nun, hindi ko naman na yung pagiging matapang nyo. Pero habang tumatagal, unti-unti ko nang nararamdaman ng dugo nyo na dumadaloy sa mga ugat ko. Basta kapag nakaramdam ka ng pagod, magpahinga ka. Tapos lumaban ka ulit at magpatuloy. Gano'n naman talaga ang buhay eh. Hindi palaging masaya at pabor sa atin ang mga nangyayari. May punto kung saan susubukin tayo ng Panginoon. Hindi para magdusa tayo. Paraan niya yon para tawagan at lapitan natin siya. Ganun pa man, lagi mong tatandaan, hindi mo kailangang haraping mag-isa ang buhay. Palagi mo kong isama, ha? I love you, Mama! Happy birthday po uli! Mahal na mahal din kita, anak. Salamat at dumating ka sa buhay ko. Sa kasalukuyan ay masaya po akong ibalita na noong nakaraang taon lamang ay kinasal na si Loren sa lalaking nakilala niya at nagmahal sa kanya ng higit pa sa kayang ibigay ni Tristan Papadudut. At bagaman hindi ito singyaman ng una niyang boyfriend ay kitang-kita ko kung paano nakontento at naging masaya si Loren sa piling ng kanyang asawa. Siyempre bilang nanay niya, importante na maligaya ang anak ko dahil deserve niya ang lahat ng magagandang bagay na nangyayari sa kanya ngayon matapos ang masalimuot na pinagdaanan niya noon. Papadudot ako at ang kapatid kong bunso ay magkasama ngayon sa bahay matapos bumukod ng anak ko nang ikasal siya. Pero dahil sa nasa isang village lang din naman kami nakatira, pakiramdam ko ay hindi naman siya tuluyang lumayo sa akin. Madalas din pong bumibisita si Loren sa bahay para makibanding sa amin at mas lalo din po kaming naging close ng anak kong yon, Papadudut. Minsan sa buhay natin, dumarating yung punto na hinahanap natin sa ibang mga bagay o tao ang kaligayahan. At madalas huli na para ma-realize natin na nasa tabi pa lang natin ang mga biyaya na ibinigay ng Diyos para sa atin. Sa kadalasan kulang na bukas lang ang dalawa nating mata para mapagtanto kung gaano na sila kalapit sa piling natin. Yun po yung mga bagay na natutunan ko sa buhay ko, Papadudut.
na siya rin pong pangunahing dahilan kung bakit nag-decide ako na ibahagi sa programa ninyo ang storya ng buhay ko. Sana nga po ay kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng ating mga tagapakinig. Maraming salamat po sa Barangay Love Stories. Sakaling mapili po ninyong itampok ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Sylvia. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.